So welcome back to my mini vlog. Another vlog. And for today's video, pupuntahan lang natin si Stefan. Magpapalipat tayo ng drone kasi nilipat niya yung tango, the small tango, and we're gonna look for him kung nandun siya. Saan joke mahulog? Hanapin natin siya kung nandun siya. Kapag wala siya, means may ginagawa siyang katarantad ng tayo. Hanapin natin siya. So what is update? Super nice ng weather ngayon. Super sunny. And dumating din yung kababayan natin dito na si Letty. Meron silang boat dito. Yung gypsy. Super high. All automatic. Kamusta ni Stefan? Surprise na lang natin siya. Ay, nakita lang niya ako. Oh my God. Patago sana ako para surprise natin siya. Or i-prank natin. Prank natin siya. Huwag na sana i-prank siya. Wait lang, nandito siya sa kundoy na siya. I-prank natin siya. Pakita ko sa inyo. Parating siya mga bakla. Oh, sinagasgas yun. Ayan, parating siya. Sana hindi niya ako nakita mga bags. I hope he didn't see me so we can prank him. And also the balls because there's a ball attached to my camera. Okay. How's the ball? I was gonna prank it, but it didn't work, guys. Sorry. Next time. Okay, so what are we gonna do? I want